ay. Darong. Braja. Brighton. Ano nawa ka? Sana grasa ka yung bugo rin. Taga-bugo. Bugo rin. Baka mag-gulti at kailan. Bigo, close. Close ka. Di pa kami nakaila. Close kita. Nakaila. Ki, oh, kasampo. Bigo, close ba? Close. Aw, astay. Sulti na tayo na. Gagi terbang. Dilas begini moy. Nick sounds true eh. Huwag ganun ang mga ulit. Ayan, lagi na. Roy! Sang mo? Uy, Tin! Bunsa mo, Roy! Hila ko nga. Biyawan mo. Uy, asa na rin mga to? Bugo. Biyawan ko sa muyap. Murang yung tayong. Ay, pwede ko yan, ay. Hindi ko tayo. Unsok, tuong. Ay, ko tagtiwasay. Huwag din eh, murang yung tayong. Huwag din, wala yan. Tuong, right? Pwede